Gyno Remix. Yan, mega love shoutout. Mega love shoutout, Mayor Vinchor. Thank you for ito pinakauna kapatid, no? Yan, may mga jacket ka na kapatid. Thank you so much. Mayor Carb Moto Blanc, thank you. Kapatid, may jacket ka na kapatid, ha? Kaka-start lang, kaka-open lang ni Hope. Kaya, ikaw pa lang pinakauna. Thank you, kapatid. May konti kapatid, ha? Baka may ano. Bigyan kita ng extra banana mamaya, konti, ha? Nag-share pa lang ako. Yan, Boss Jerry official live host. Yan, Boss Jerry, may jacket ka na kapatid. Thank you for coming. Boss Jerry, thank you. May jacket ka na kapatid. Salamat sa pagpatamsa kapatid. Kaka-start lang kapatid. Kaka-start lang ni Boss. Share muna tayo guys. Share muna tayo. Ayun, Yuan Clarita. Shout out to you. Kumusta ka na kapatid? Thank you for coming. Ngayon lang ulit na kahilig kapatid. ang tagal kong hindi nakapag-LS. Ay, nako. Kaya parang minsan nakakawalang gana mag-white tip. Hirap talaga pag ano. Lagi pang nalalagasan. Minsan nakakawalang gana. Walang gana rin. Pag lagi kang nilalagasan ni Lulu na walang dahilan. Yan, salamat sa patamsak. Salamat. Share naman guys. Share. Share muna natin guys. Eh, baka hindi nyo pakadikitan yung iba dyan. Pwede na kayo magdikitan din guys. Magdikit-dikit. Baba kayo ng bahay ba yung mga si Mer at si Boss Jerry. Yan, Lady Wakwak. Hello. Kumusta ka na, Lady Wakwak? Ay, kapatid, nag-play, pala ako, kahapon nag-play ako, hindi pa natapos. Kanina, mamaya, i-continue ko muna. Anong balita? Ngayon lang nakapag-LS si Host. So, agad ay talagang may mga inuna lang akong mga inayos lang akong dapat ayusin. Anong oras sa premier mo kapatid? Ilapag mo para natin, i-pin natin. Kaka-open lang ni host. 11:15. Ang ganito na nagkapid. Pag i-share mo dun sa GC natin mamaya. So, mamayang gabi pa pala to. So, ilapag mo yung premier mo para i-pin ko ngayon. Ayun. Hello. Nag-share pa lang ako mga kapatid. Sige lang. Hoy, Mian Vlogs, tatams ako. Diyos mio. Ayan guys, si Mian Vlogs, nagbaba ng bahay. Nagigitan natin guys, nagbaba po si Lady Wakwak ng premier guys. Puntahan na natin guys. Ipinan natin muna sa kami. Ayun kapatid, nakakalimbang na sa akin natin. Tamsakan ka na.
Guys, paano naman guys, patamsak naman. Yan, Lady Wakwak on the way. Palipad na sa'yo, Diyos me. DJ Jonel Tagaino Remix. Yun, nagtamsan ako, host. Pahinga muna ako. Katapos lang din. Ganun ba? Sige, salamat kapatid ha. Salamat kapatid. Ngayon lang ako nakapag-ilis kapatid. Matagal-tagal na rin ako hindi nakapag-ilis. Hoy, Miguel Sharat Cristiano Rabasile. Thank you sa patamsak. Balik kapatid ha. Host, pa-support na munting kumo ko. Sige kapatid. Sa gitna kapatid ha. Nag-share pa lang ako kapatid sa gitna. Share naman tayo dyan guys. Baka may mga GC kayo dyan ha. Bagong upload mo yun kapatid. Sige, ano natin yan guys. Kaya na kapatid ha, nag-share pa lang ako kapatid. Yon, Jane Vlog, tamsagdan mo. Pogi ngo. Salamat Jane. Thank you for coming also kapatid ha. Salamat. Ayan, Cristiano Rabasero kapatid, piniplay ko yung bagong upload mo. Ayan guys, dikit-dikit na po, dikit-dikit na, kay Jay nagbaba ng bahay. Ang ganda ng polls to kapatid Vera Pauls, Albay. Ayun, thank you. Share naman tayo dyan guys, kasi may mga GC dyan. Dan, Mian Blancs, condolence. Ay, anong nangyari? Anong nangyari kapatid na Mian? Anong nangyari? Condolence din kapatid ha? DJ Jonel Tagaino Remix. Lady Wakwak Dana po sa premier mo, full pack dikit na sa iyo. Sabi ko ni Cristiano Rabasero. Ay kapatid, pinanood ko yung mo, Cristiano, yung yung Vera Pauls mo ha. Yan, Carlo Damisa, good hapon po. May kalasyarat, Carlo. Hi, Simple Cooking Vlog. May kapatid, kumusta na kapatid? Salamat sa pag-ibig sa kapatid. Host Jerry, official vlog, James Dunn. May galap sa route, baba kayo ng bahay guys, baba kayo ng bahay. Andiyan po sa Simple Cooking guys, sa na rin sa monetized channel. Nag-i-release din siya guys, pakidigitan nyo na po, pakidigitan.
James Art Drawing, James Art Drawing. May galang shoutout, may jacket ka na kapatid. May jacket ka na. Thank you for coming. Ayan, Cristiano, tapos na yung ano mo kapatid. Hoy, Dapper Pits, thumbs up ko yan, James. Guys, badikit naman sa nakano guys, sa nakapin po, nakapin. Sige kapatid, baba, pabalik, JM TV, pabalik naman, sabi po ni Boss Jerry Official. Guys, yung hindi pa nakadikit kay Lady Wakwak, andyan po nakapin po yung premiere niya. Pakithumbs up na lang po. Baba mo yung ano mo kapatid, simple cooking para tamsakan natin. Ayan guys, si Dapper Pits, guys, pakidikitan nyo na po rin. Tama si Boss Jerry, tignan ko natin bahay ni Boss Jerry. Hoy, Boss Jerry, bigyan kita ng isang banana kapatid. Bigyan kita ng isang banana kapatid, Boss Jerry. Boss Jerry, bigyan kita ng banana. Pang 254 ako sa iyo kapatid, ha? Pang 454. Yan, Boss Jerry. Yan, Team Yayo Angel. Miguel Ashera kapatid, thank you for calling. Yan, Boss Jerry, nabigyan na kita ng isang banana kapatid. Naglalaro ka rin sa gitara mo. Ayan, oh. DJ Johnny. Yan, thumbs up sa nakapin. Sabi po ni Simple Cooking. Yan guys, pag-iwan lang po tayo ng bakas, babalikan lang po tayo nakapin po ang aking kaibigan. Hingi din naman na kaya, sige, Dapper, sige lang. Saba si Simple Cooking. Guys, titikitan niyo po si Simple Cooking, guys. Yan kapatid, pang 87 ako kapatid, ha? Ano tong ginawa mo kapatid? Ano to? Yan, na po ako kay Simple Cooking Vlog. Ayun, nabalikan na po. Nabalikan ka na raw, Simple Cooking. Yan, Simple Cooking na tamsakan nakita kapatid. Nanginayupak kung sino may tao nagtutuwad. Hindi pa nga na-play yung video. Nagtutuwad. Gago yun. Gago yung taong gano'n, no? Dapper Pits, I will check your house. Yun, laki na ng bahay mo kapatid. Bigyan din kita ng ano, Dapper Pits, ha? Di kita na rin kita kapatid, Dapper Pits. Yan. 6.120 ka na kapatid. Pang 20 thumbs up ako sa, sa premiere mo kapatid. Ang laki na pala ng bahay ni Dapper Pits, guys. This is already 6. Ayan, Laila Vlog, sila host. May jacket ka na, Laila Vlog. May jacket ka na, so you can start to drop your link. Please connect everyone. Laki na ng bahay mo, Dapper Pits. Oh, grabe yung bahay mo, ha. Ayan guys, patamsak na lang guys kay ano. Anong oras ba ang ano mo lagi mo kapatid? LS mo, anong oras ang LS mo sa Pilipinas? Kasi gusto rin ako yung ikot-ikot ako kasi yung mga pinag-istahan ko, halos lahat doon, kadikitan ko na rin. Ayun, James Art Drawing guys, nagbaba ng bahay guys, kadikit na lang. Guys, every Saturday lang, 9 p.m. to 6 a.m. Pinakita kita doon, kalimbang ka lang dyan sa premiere po. Yan, sige kapatid, Sabado. Nakakalimbang na kita kapatid, nakalimbang na kita. Para ma-notify ako ng ano mo.
Yan, Carlo Damisa. Dan, sabi po ni James Art Drawing. Guys, pa-share naman sa mga LS, sa mga community nyo guys. Para, wala, ngayon lang ako nakapag-LS kapatid. Tapos na, wala. Iba talaga pag hindi ka na regular nag-LS. Yung tao, nawawala na yung mga regular mong ano. Yan. Yan, Dapper Pitch, pasok-sukli na kita. Yan, nasuklihan ka na raw, Dapper Pitch. Kay Boss Jerry. James, pasok-sukli na kita. James Art Drawing. Na dikitan nga na po ni Boss Jerry. Pabalik na lang kay Boss Jerry, guys. Balik pa po ang bahay ni Boss Jerry, guys. DJ Jonel Sagayno Remix. James Art Drawing, nadikitan nga na po ni Boss Jerry. Padikit na lang. Pakabalik na lang kapatid, pakibalik na lang. Ayan, nandiyan po si Simple Cooking Vlog, guys. Nandiyan po. Yan, P1, thumbs up, karang host, Lisel Bloy. Lisel, thank you for Lisel. Salamat, Lisel. Paano mo dyan, kapatid? Ngayon lang na makapag-ilis, kapatid. Boss Jerry Pulpak, tapos na po. Sabi po ni The Purpose, tapos na raw, Boss Jerry. Tapos na raw, Boss Jerry. Yan, James Art Drawing, Dan Pulpak na, pasuklin na lang, salamat. Yan, Miguel Charot, Kawan ni Warlight. Yan, si Kawan ni Warlock. Kawan ni Warlock, may jacket ka na kapatid. Thank you for coming. Ayan guys, magdikit-dikitan na po nyo guys. Dikit-dikitan nyo na lang po yung mga nandyan guys. Dikit-dikitan nyo na po. Ayan guys, nagbaba ng bahay buti ko, Kawal ni Warlight. So, baka hindi nyo pakadikitan dyan. Unahan nyo na po guys. Kawal ni Warlight on the way. Sabi po ni Mian Vlog. Sansa Karang, oh, salamat Lisel ha. Salamat talaga Lisel. Ano pa talaga ito? Suportado talaga ako ni Lisel. Lagi talaga ito. Ayan, Milan's Drive Venture. Hi po, newbie, padikit ka. Milan's, may jacket ka na Milan. So, pwede ka na makapag-dikit ka ng Milan. Milan's, may jacket ka na, so you can start to drop your link. Milan's Drive Venture, hi, pa-help po. Sige ka pa din. Baba ng bayad yan. Diba? Dapper P, it's done. Sabi po ni Boss Jerry. Yan, Min Vlogs, thumbs up done. Yan. Mian Vlogs, tapos na raw si Lainas Vlogs.
wala na BBG na po. Uy, kapatid na Mian, ano nangyari dito sa ano mo video? Wala na. Kita ka ba? Oy, yes, Rom. Bigalap siya na kapatid. DJ Jonel Sagayno Remix. Harang pa rin no, salamat. Dapper Pits, Dana po, sabi po ni James Art Drawing. Yun, Isarang Vlogs, thank you for coming kapatid. Thank you sa heart mo kapatid ha. Yun, Mian Vlogs, ano nangyari dun sa ano Mian Vlogs? Guys, baka may mga eyes na ninja kayo guys. Padikit naman guys. Pasok please sa mga napulpak ko. Ano mo kapatid, shout out mo sino yung nadikitan mo kapatid. Hi guys, pabalik naman na sa mga nadikitan po ni Mian Vlogs guys. DJ Jonel Sagayno. Nakapasok din, Let's Go Vlog. Jenny GJ, hello po. Jenny J, may jacket ka na kapatid. May jacket ka na, thank you for coming. Upside down travel bananas and flowers. Upside down travel banana flowers. May jacket ka na. Thank you for coming kapatid. Pwede na kayo magkipaglapagan dyan. The upside down message a little bit. Nice spam yung mga message mo upside down. Benji TV, hi host. Benji TV, may jacket ka na. Benji TV, thank you for coming. Shout out Carlo the Mesa. Guys, yung mga, baka may mga jacket kayo, huwag nyo po kalimutang dikitan nyo po si host, guys. Jacket, may extra banana po kayo, patikit naman din po. Yan, Miss Ili Vlogs. Sabi po ni Line of Vlogs. Guys, pag magdikit kayo sa aking mga VIP na wala dyan, guys, pakihan na lang guys. Sembling Mood, hello po, Sembling Mood. May jacket ka na, Sembling Mood. Thank you for coming back. Music ni Dr. Wong. Post look, wapo host. Oy, music ni Dr. Wong. Thank you for coming again, my friend. And Sembling Mood, thank you po sa batang sa kapatid. So, pwede na kayo makipaglablabang, guys. Please drop your link and please connect everyone. Yan, Jenny G, on the way. Sabi po ni Mian Vlog. Yan, Milan Rides Venture. Migalab sa'yo. Dan po. Yan, thank you. Salamat. Sampling po, nagbaba po ng bahay. And on the way dyan sa nakapin, sabi po ni Lisel Vlog. Dan, nakatamsak host. Oy, Mitsoni TV. Hello po. May nagbigalab sa'yo ka Mitsoni TV. Thank you for coming. Tantamsak po sa'yo, kuya. Tantamsak po sa'yo. Thank you for Miss Oni, ha. Salamat, kapatid. Lakay ko up ko. Salamat sa guys sa mga patamsak nyo, guys, ha. Magkikita na po tayong, guys. Sa mga hindi, may mga extra po kayong banadang, guys. Huwag po kayong mahiya po, guys, ha. Basta ilong kagwapa, Migalab Charot, kapatid. Thank you for coming again. Pwede po patusok ng premiere po. Sige, kapatid. Don't you want? Please drop your premiere para matamsakan natin yan. Oy, J-Vlog, thumbs up, poking. Oh, so yan na ng bawat wala ka ng jacket, J-Vlog. Bigyan ka na ng jacket, kapatid. DJ Jonel Sagayno. Ay, kapatid, may jacket ka na, kapatid. Makilablaban ka na dyan, makipaglaban ka na.
Yan, sige, music, go on. Tamsakan natin yung primer mo, kapatid. Jake, snack is the pa more. Yan, kapatid, tamsakan ko na kapatid, ha. Yan, tamsak na kapatid, Joben Cola, no? Making our own merienda. Yan, Migalabs the Perfect. Ngayon lang nga ulit nakapangisda, oh. Kaya kailangan sipagan ni Love You Mwah Mwah. Lakay kwapo dan po sa iyo, sabi po ni Sembling Moon. Jenny G, full pack na po. Jenny G, Migalabs shoutout meets to Bali. Thank you for coming, kapatid. Salamat. Jenny on the way. Sabi po ni Benji TV. Tamsak ko, salamat sa patamsak, kapatid. Yan, basta Ilongga. Sige, tamsakan ko yan, kapatid. Ilongga. Yan, kapatid. Basta Ilongga, natamsakan ko na yung premier mo. Isdahin mo ko na... Uy, ako nga, tinatamad na ako mag-isda niya. Alam mo, ito lang guys, tinatamad na rin ako mag-isda. Laki kasi ng bawas sa akin, tapos kulang ako sa patulog para isda, tapos mukbangin lang ni Lolo. Ngayon pa. Okay lang magmukbang si Lolo. Parang minsan kasi nakakatamad na rin sa tutulang. Yung parang ganito lang yung... Sige, Mitch Tubali, baba mo yan para tinsakan natin yan. Jerry G, dana po sa iyo. Hahang lang ngayon ang isda. Dadzi. Oo nga, malaki ng bahay ni Dapper PH eh. 6K na eh. Ayan guys, patamsak naman sa premier po ni Mitch Guy. Andyan po sa taas. Yan, kapatid, natamsakan ko na. Pang 16 na ako, kapatid, ha? DJ Jonel. Ayan. Ayan, Dream Academy Tutor. Hello, ayan, Dream Academy. May jacket ka na. Thank you for coming, Dream Academy. May jacket ka na, kapatid. Ayan, patamsak naman sa nakapin, guys, ha? Nadikit na rin. Dream Academy, thank you for coming. Hindi kayo isang masikapong palakpakan. Yan, Mets to Bali Vlog. Pasok liyan. Kita. Patamsak guys, patamsak naman din sa premier ko ni music ni Do Chu Wong. Music ni Chu Wong, you're from Korean, my friend? Yan, Migalab siya sa 15 million viewers. May dumikit sa akin, magbakas kayo para lang balikan ko kayo, ha? Ayan, guys, don't forget, pag mag-connect po kayo, guys, leave the bakas, guys, comment. Harang pa, sige, Dream Academy. Yan, Mian Vlog, dan sa pit mo, sabi po ni Meet Unit TV. Music ni Don Wong Pasong, sabi po ni Boss Jerry Official Vlog. Love me like I do, Migalab. Shout out to Dapper Pete, done. Sabi po ni Sembling Moon. Guys, alam mo guys, mas magandang yung tama lang tayo. At least nagsigurado pong balikan, no? I-shout out po natin, andyan lang naman sila, nangisda, i-shout out natin. Babalikan din kayo, no? Kasi pag minsan kasi, pag sobrang dami talaga guys, mabilis yung top box. Ang hirap mangisda.
Ang nangyari na, puro lapag lang ng lapag ng bahay, walang dikitan. Dito guys, dikitan talaga natin guys. Kasi yun po ang purpose natin, dikitan natin. I-shout out natin, total. Anong purpose natin mag-i-spend ka ng time para mangisda, tapos hindi ka naman mag-iisda, maghihintay ka lang. Unahan. Di ba? Huwag natin ipagkait yung banana natin guys, kasi yung banana ko hindi ko pinagkait. Shinare ko yung banana ko guys. Kaya maraming natuwa guys ang aking banana. Yung iba na namimihasa na sila sa aking banana guys. Itanim mo lang sa iyong puso, kaya mo yan. Ang dami ko't alila. Yan, oh. Gusto ko, nakapin, sukli po. Yan, Miss Tubali, balikan mo naman po si Boss Jerry. Share mo rin sa akin yung banana. Nakasilyado eh. Jay, nakasilyado. Talaga, nung nakaraan, talagang ang daming natuwa. Namimihasa yung iba. Gusto nang ubusin yung banana ko. Tira naman para kaiba. Hoy guys, baka meron kayong mga extra banana dyan. Guys, tikitan nyo naman din ako. DJ Jonel Sagayno. Dikit nyo naman sa akin. Nagkapalaran. Ito si Dapper Pits. I'm sure marami itong banana to eh. Kapatid, dikitan mo naman ako. Yon, J Vlogs, Dan po. Sabi po ni Sibling Mood. At saka si Jenny J. Tapos po si Mitch Unity TV. Hoy, pamilya Benasila, Miguel Arciano kapatid. Shout out sa mga nadikitan ko. James Art Drawing. James Art Drawing, shout out mo yung nadikit mo. Sino yun? Yan, Dan Sukli, yan na lang po. Yan. Mr. Valley Vlog, full pack dan sa'yo. Pasukli, James Art Drawing, ko ba ng bahay. Guys, hanap nyo, dikitan, di ba? Tara na, antayin ko kayo. Yan. Mitch, balikan mo yung mga dumikit sa'yo, kapatid, ha? Leslie Dan, full pack, Lady Wakwak. Salamat. Yan, Nian Vlogs on the way. Sabi po ni Mitch to Valley. Leslie, on the way na po, Mitch. $887 sa iyo po, Miss Sembling Mo. Thank you so much. You're welcome. Ayan, Mitch, tapos na po si Jenny J. Balikan mo si Jenny J. Ayan guys, mag-share lang po tayo. Guys, mag-share si Jenny J. Mag-check your house. Ay, Jenny J, bigyan kita ng banana kapatid, Jenny J, ha? Bigyan kita, Jenny J. Bigyan kita ng isang banana kapatid, ha? Jenny J, may banana ka sa akin. Ano to, malaki na rin ang bahay mo. Isang monetized channel na to si Jenny J. Pang 11 times ako sa Miss Universe mo, Jenny J. Daddy, Mommy. Sige, Mommy. Sayaw, Mommy. Maganda pala to si Jenny J, Miss Universe. Ayan. Mommy. Mommy. Palpal, papoy sedan. Guys, pa-share na guys. Pa-share naman guys. Baka sa mga community ni guys.
Ayan, ayan, ayan. Si Koy, Mian Blanc, playing sa video mo, sabi po ni J Blanc. Ay, baka may magpakapi rito. Oras na magkakapi. Coffee time. Yan, Mitch, balikan mo si Lizel Vlogs. DJ Jonel Sagayno Remix. Yan, Jenny J, dahil na sa si Mitch sa iyo, guys. 600 to sa iyo, sis Mia, Mil. Ito, Mitch. Mian Vlogs, tapos na po si J Vlogs sa iyo, Mian Vlogs. J Vlogs, dan full pack na sa iyo, be. Yan. Parang konti lang ngayon, no? Monday kasi, no? Pag Monday, ano? Ka, palangga tigid kaya. I love you. Lemsyong yung tamsak dan, sabi po nila na vlog. Salamat sa pagpat kay James, guys, ha? James yun. Napakabait kang bata na yan. Hindi na rin nakapasya sa akin. Busy kasi, trabaho kasi yun. Frontliner yan siya. Palpal, Papoy Sudan. Ayan guys, ipin ko muna to si Mitch guys ha, kasi malit pang bahay ni Mitch. Ayan, padikit naman kay Mitch. Host, pa-shoutout naman yan. Oy, Melan's Ride Venture. Mega love shoutout kapatid. Bigyan ka na ng isang masigamong palakpakan dyan. Yan kapatid, baba ka na. Kapatid sa pagpin. Wala nga naman kapatid. Mitch Unit TV, padikit naman guys. Padikit si Mitch Unit TV, nakapin po yung bahay niya. Melan's Ride Venture. Baba ka ng bahay kapatid. Simpling mode, I will check your house kapatid. Yan, simpling mode, bigyan ka ng isang banana. Simpling mode, may saging ka sa akin kapatid. Pangit 189 ako sa iyo kapatid. Simpling mode, may jack, may banana, may ayuda ka sa akin. Pangit 189. Sa adobo mong manok. Adobo, simpleng luto pero masarap. Oy, Pani Salon! Migalab, shoutout Pani Salon. How's everyone? Everything is good, my friend. Everything's fine. Now it's almost 5 days I don't have a live stream with my friends. So back to zero again. So please drop your like, Pani Salon, and please connect everyone.
Yan, magandang po sa iyo, magandang bulaklak, J-Vlog, sabi mo ni Mitch Unit TV. Yan, Mitch Tubali, Vlog, thanks, B, sabi mo ni Mian Vlog. Yan, Pin Mitch Dan, Mitch Oni TV, Pani Salon is already done to you. Please return, return. Mitch Tubali, dikit na po, sabi po ni Malans, right, Benchor. J-Vlog, thumbs up, sabi po ni Line Up Lang. Yan, Mitch, balikan mo lang si Pani Salon, tapos si Pani Salon sa iyo. DJ Jonel Sagayno Remix. I see hello. Dream Academy Tutor, Miguel Absada, everyone. Thank you for coming, my friend. You can start to drop your link, my friend, and please connect everyone. I say hello. Guys, padikit kay Mitsuni TV, guys. Andiyan po, nakapin po yung bahay niya. Mali pa po ang bahay niya, guys. Walang anuman, makipagdikitan. Jonel Sagayno. Mimblad Dan Susan. Yon, thumbs up by Miguel of shout out Leon Ramos. How are you, my friend? Ngayon lang nakabalik ngayon si Ron. Kate Franklin, Emily Nueva Sunset Coast, number 27. Thank you so much, guys. Tamang dikit buhay, yan. James River, James Wayne. Yan guys, bani, magbaba kayo ng bike guys. Magbaba na kayo. Let's connect to my tiny house. Okay, Kate, I will check your house later. Give me 1 second, ha? DJ Jonel Sagayno Remix. Guys, pakiconnect kay Kate Francis, guys, at saka kay Mitch, guys. Music, Dochi Wong, Mitch, Tobali, Blood, Full Pack, Pasukli.
Kate, I will check your house, Kate. I already connected na pala ako sa'yo. I already. Connect na pala ako sa'yo, Kate. Let's Dantam Zakwat, sabi po ni Leona Herames. One, two, three, let's get. Alam mo guys, parang sa totoo lang guys, minsan tinatamad na rin ako mag-YouTube, no? Parang wala eh, parang nayan ako sa sarili ko na minsan naitanong ko rin sa sarili ko na parang hanggang ganito lang, parang ganito lang, parang DJ John Sagayno. balat. Line of vlogs, mag-iwan ka ng mag-iwan ka ng bakas, lagyan mo ng Beyond, ha? Beyond Blast. Os, bakit wala pa revenue? Wala pa akong revenue, hindi ako nakaabot ng revenue, hindi may sahod na ako, but itong buwan, wala akong sahod ngayon kasi hindi ako nakaabot sa Kaya ang inano ko lang kasi, parang tinamad ako na parang ganito, same. Parang wala, parang ganito lang. Parang inisip ko parang hindi po tayo mag-grow pag same lang. Parang nakatanong ko lang yung sarili ko. Lit Mix Club. Sembling Dan, 895, sabi po ni Leona Hirania. Ayan guys, itikitan niyo po si Leona Hirania sa pusang monetize channel. Nag-i-LS din yan ng alternate yung LS yan guys. Ano yan, normally mga alas 7 o alas 8 ng gabi hanggang alauna o alas 2. Yan, Mian Vlogs, notice, sabi po ni Dream Academy Tutor. DJ John Sagayno. Music ni Dottie Wong. Please connect to my tiny house. Sabi po ni, Yan, Kate Franzen, then Pani Salon is done to you, so please return to Pani Salon. It's already done to you. Pani Salon, next time, put your account, profile pic, and some videos also, huh? Mix Club. Hoy, Kawal ni Warlife, nagbabalik si Kawal ni Warlife, guys. Yan, baba ka na ba, kapatid? Makipagdutang ka. Huwag kang pumunta sa madaming nag-LS, kapatid. Kasi advice ko lang po sa mga nangingisda, mas maigi yung mga 10, 12, ganyan, mga tao, 13, 15. Mas madali lang po makipagdikitan kaya kung kayo pumunta sa madamihan, ay ang hirap makipagdikit. Puro lang kayo baba ng bahay, walang dumidikit. Mas maganda yung katamtaman lang guys, at least mabilis po makipagdikitan. Hot Gays Corner, yes! How are you, my friend? Yan guys, may bago tayong pasok si Hot Gays Corner, guys. Dikitan. Yan, may Sony na tawag isa nakapin. Wala na si Sony, nawala.
Joanna Sagayno Remix. Milan Drive Venture, I will check your house, ha? Hoy, Milan, bigyan kita ng ano, kapatid. May banana ka sa akin, Milan. Ito, kapatid, pang 53. I-paint ko yung bahay mo, ha? I-play ko lang muna to para siguradong pinikit. Guys, please connect to Milan, guys. Milan, maliit pang bahay ni Milan, guys. 53 pa lang, guys. 53. Heartbreak, thumbs up ng kapatid. Heartbreak, may jacket ka na. Heartbreak, thank you for coming. Yeah, sige yan. Guys, ano ko muna to si Milans, guys, ha? Kasi maliit pa lang bahay ni Milans, guys. Please connect to Milans Drive, guys. Yan, guys, please connect to Milans, guys. Ang liit pa lang bahay niya, guys. 53 pa lang yung banana ni Milan Right Venture. Please connect to Milan Venture, guys. Maliit pa lang ang banana. There was, what are you saying to me? Funny Salon, I'm talking to you regarding your account. Please upload your profile pic, man, so that somebody will think that your account is legit, no? Russell, yan na. Shoutout kay Ramel Di Rosario. Guys, please connect sa nakapin, guys. 53 pa lang yung bahay niya. Mian Vlogs, asan yung banana mo? Asan bahay mo? Baba ka ng bahay? Oy, Mian Vlogs, nakadikit na ako sa sige, bigyan kita rito sa isa pong ano. Pobreng Cosinero, Miguel Absadon Tanos. Guys, please connect sa nakapin, guys. 53 pa lang yung banana niya, guys. Yun, Mian Vlogs, pang 615 to kapatid. Bigyan kita, pang 615, Mian Vlogs, 615. Yan, wala nang BB Chin ako. Ay, babay, ano pong nangyari si BB ni China mo? Mian Vlogs, yan, pang 615 to sa'yo kapatid. Yan, Mian Vlogs, pang 615. Guys, please connect sa nakapin, guys. 53 pa lang yung banana niya. Please. Shout out, Mitch Tuvali. Sabi po ni music ni Dochi Wong. Milan's done. Yan. Milan, guys, read the comment, guys, ha? Monkey beat you done. Yan. Heartbreak. Yan, nagbaba ng bahay po si Heartbreak. Milan, Mian Vlogs, nakikita na kita kapatid, ha? Ay, ano pa to si Kabayan Jojo pala. May kalabdarat Kabayan Jojo, guys. Please connect to Heart. Guys, si Kabayan Jojo pala yun. James Hart, 180. Sabi po ni Leona Heramin. Sipag ni Leona, makipagtikita na. Ang lalaki na ng bahay ni Leona, oh. 400, 850. Sipag talaga po. Wala na, tinatamad na ako mag-isda. Sa totoo lang, Leona, nawala na rin ako ng parang, iwan ko ba? Natamad na rin. Ngayon lang ako naisip parang ano. Salamat kapatid! Salamat kapatid! Happy Hoy! Pagkakat naman, napasukli mo. Yan. Mian Vlogs, balikan mo yung mga dumikit sa'yo, Mian Vlogs, ha? Tawag ito. Si Milan Ride Venture. Nasaan ba si Milan Ride Venture? Yan, dahil sa nakapin. Salamat po, Pring Cosinero.
Jonna sa Dino Remix. Guys, please connect to Pobreng Kusinero. Yan, Pobreng Kusinero, bigyan ka ng isang saging kapatid. Ayuda, Pobreng Kusinero. Pang 810 to kapsay kami. Pobreng Kusinero, pang 810 mo. Yan kapatid, pang 810 yan ha. Yan na yung luto mo kapatid. Sige, Lisel, mamaya i-paint ko yung bahay mo, kapatid. Yun, Milad, right, Venture, maraming tapos na sa'yo dumikit, kapatid, balikan mo sila. Ha? Ang daming dumikit sa'yo, kapatid, balikan mo sila, Milan's right, ha? Balikan mo. Yung bro Chu, maayong hapon host. Yung bro Chu. How are you, my friend? Kapatid host, merienda sa ko. Ako, yaya. Merienda naman, no? Ako dire, way. Salamat, bro Chu, sa tamsa, kapatid, ha? Makipagkikita ka sa kapatid. Lupi pa'y manakay o lupi ba? Nakisnak naman. Ako diri, wain tayo snack. Way ayuda, guys. Oy, baka may mga payuda man lang kayo dyan, guys. Ha? Huwag kayong mahiya magpapigay kay host ng ayuda. Naghihirap na po si host. Okay? Mga pangkapi man lang. Kung sino yung mga malugod na mabuti. Na generous person. Share yung blessing. Ayan, Joe Vindan, sabi po ni Leona Hirames. Si Docho Wong. Pobre Pen. Yan. Look. And the night and night.
Lister. DJ Jonel Sagayno Remix. Lister. Yan, Miguel Angel Purvis, Cody Official. Yan, may jacket ka na kapatid, may jacket ka na. Purvis, may jacket ka na, magipaglablabang ka na sa kapatid. From Tricia Grove, salamat po kapatid. Thank you for coming kapatid. Ha? Salamat. Nakadikit ka na ba sa akin? Nakadikit naman sa akin kapatid and I will give you one, I will give you also banana kapatid. Wala pa, hindi pa naglagas si Lolo kapatid. Wala pang lagas si Lolo. Purpose ko your English. Oh my friend. Thank you for coming to my live stream. If you're not connected to me, please don't hesitate to connect also my little house. And I will give you more extra banana also, my friend. Where are you from? You're, which country? You're from Middle East or? I live in Cambodia. Oh, my friend, Cambodia. Okay, my friend, share your blessing and please connect everyone here. Please drop your link and please connect also if you have an extra banana, like a second account or third account. Don't hesitate to connect also, then I will give you. Hindi ko pala na ano pa. Ganun. Tayo na magano. Gag. Sira na charger. DJ Jonel Sagayno Remix. Yan, Purvis Cody Official. Are you connected already? May... nag-ground. What the
Nag-ground siya. DJ Jonah sa Dino Remix. Big Left, Big Left, Big Left. Mix, Mix, Club, Club. Big Left, Big Left, Big Left. Mix, Mix, Club, Club. Naning kamot mo barog mo tindog. DJ Jonah sa Dino Remix. La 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 la. O 30 pa pala. Ayan, Bianca, Chloe, Tamsa kapatid, salamat. DJ Jonah sa Dino Remix. Naning kamot mo barog mo tindog. Galang bisan ako. La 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 la. Inday ni Juran, Tamsa ko, salamat. Ang tigulan, isang bako. I'm connecting by commenting. Yeah, favorite, just leave a comment, then please subscribe, connect.
then leave a comment, no? And then after that, shout out who's the person, no? Ayan, Lizelle Vlogs done, sabi po ni Milan, right venture. Yan, Tony Lord Vlogs, thumbs up the nose. Thank you, Tony Lord. Baba ka ng bahay, kapatid, magipagdudutan ka na. DJ Jonah Sagayno. Remix. Mix. Club. Big Leg. Mix. Club. Ay, nagbaba ng bahay si Tony Lord, guys. Julius, may kalap siya, kapatid. DJ Jonah Sagayno. Place I used to run. Remember the house where I was born. Baby, you don't know me. Baby, you don't know. Show you all the stars I used to hide. No one ever seemed to realize. But baby, you will know me. Baby, you will know me. Nats Vlogs, may kalap siya, Nats Vlog 24. Nats Vlog 24, may jacket ka na, kapatid, may jacket ka. Thank you for coming. Salamat bay sa patamsa. Thank you. Dre makadimit tutor. Noted, my friend Berevis. I will visit you later. I will follow you in your comment. Muchas gracias, amiga. Walang problema yan, Miss Flawless. Take your time, my friend. It's okay. Thanks, Kay. Yan, guys, please connect to Nats Vlogs 24. Yan, kawal ni Warlike Dan Dikit. Sabi po ni Nats Vlog 24. Remember the house where I was born. Baby, you don't know me. Maybe you don't know me. Show you all the stars I used to hide. No one ever seemed to realize. But baby, you will know me. Baby, you will know. Show you all the stars I used to hide. Lisel, balikan mo na lang yung iba dyan. Ay, Tos Locos, Miguel Abjerat, Jen. Kumusta ka na, Jen? Baby, you will know. Ayan, Nats Vlog Dance of Play. Sabi po ni Kawal ni Warlike. Baby, you don't know. Baby, you don't know. Ayan guys, please connect na lang guys kay Lisel guys, sa nakapin guys sa premiere niya. Dahil mag-iwan po tayo ng bakas guys, ha? Ayan, may kala siya 13 million viewers. Ayan guys, si Julius guys, dikitan niyo po si Julius guys, nagpapa po ng bahay. Wait, Francine, expired contact niya sa Star Magic. Sino? Jonah Sagayno. Remix. Bianca, Chloe, Dan, pasukli, sabi mo ni Kawal ni Warlike. Bakit ako? 一想到你我就，不
意思，不好意思，没事，没事。 Dansa nakapin! 小曲只会慢一点的，很别忙着。Grabe. So, Kit, hindi ko nabasa yung message mo. Parang tulala tuloy ako sa sinabi mo na nagutom tuloy ako sa Kit. Imbes na busog pa ako, bigla na lang tuloy akong nagutom. Akong isa ra man gud akong fans nako, nag-iisa lang kasi yung aking supporter na no, Kate. Si Leona Heramis lang talaga yung supporter ko. Si Leona Heramis lang kasi yung supporter ko, tapos busy rin. Nag-ano na lang ako, nagtinda na lang ako ng talaba, tapos mga nagtatrabaho ko ng palay, ganyan. Ganun na lang talaga dito. Sa Kaglubi. Ang hirap talaga ng buhay ng gano'n, no? Nag-artista na ako dati, guys. Nag-artista ako, Kate. Hindi lang ako, backup lang kami doon. Yung ako yung, kunwari, halikan ko si Bia Alonso. Ganyan lang yung papel ko. Ako laging tagahalik. Inaasar ako sa gano'n. Ayoko yung gano'n. Yung yayakapin mo siya, ganyan. Ayoko yung gano'n. Hindi ko gusto yung mga ganong role, yung ikaw yung halik. Reza Mix Vlog! Miguel Shoutout, Reza Mix Vlog. May jacket ka na, kapatid. Yun, yes, sir, Rams Vlog. Thank you for heart mo dyan. Baba ka ng bahay, kapatid, para yun. Guys, padikit naman kay, kay Yes, sir, Rams Vlog, guys. Andiyan po yung bahay niya, guys, sa taas. Please connect, guys. Lysel, mamaya i-paint ko ulit sa inyo. Linus, pa-drop. Linus Vlog, pa-drop daw ng bahay mo, kapatid. Baba ka ng bahay. Guys, padikit sa nakapin, guys. DJ Jonas Sagayno Remix. Ayan, si Nags Vlogs 24, nagbaba ng bahay, guys, padikit. Dating dikit sa nakapin, sabi po ni Ming, Reza Mix Vlog. Yan, marami ka madikitan dyan, Reza Mix Vlog. Hindi na makadikitan yung mga iba dyan, padikit naman. Yan, yes, Ram, Dan 630. Dan sa nakapin. Yan. Lagyan mo na lang biyon, guys, ha. Lagyan niyo po ng biyon. Reza Mix Vlogs, I will give you one banana, kapatid, ha. Reza Mix Vlog, I will give you one banana, my friend. 537 to sa'yo, kapatid. Yan, Reza Vlogs, I will give you one banana. Bigyan kita, Kate, kita. Guys, please connect sa nakapin, guys. Please connect sa nakapin. Please naka-connect sa nakapin. Yan, Reza, ano. Tapos na, Reza, nabigyan na kita. Kate, bigyan kita ng one ayuda, Kate. One banana, Kate, ha? Kate, hindi pa ako dikit, oh. Dikitan kita ng isang saging, Kate. Kasi nagsasabi ka ng joke, eh. Yan, Kate. Nagsasabi ka ng mga biro, akala nila yung iba, hindi totoo.
Ilang taon na yung anak mo, Kate? Ilang taon na yung anak mo? DJ Jonas Sagay. Dapat sundan na to kasi malaki na, oh. Huwag mo sayangin yung araw. Oh, dapat, mabilisan yan. Kahit mga quickie-quickie lang. Pag malaki na yung panganay, dapat sundan na yung pangalawa. Oh, big girl na siya, oh, yung baby mo, oh. Oh, bakit hindi mo pa sinundan? Hindi na kaya ni Mister? Tagilid na? Yan, Isa Ram Vlog. Bigyan pa kita ng isang saging kapatid, oh. Pang 631 kapatid, Isa Ram Vlog. Yan, pang kapatid, pang 631. Ay, Risa Mix Vlog, sana all may bibi. Bakit wala ka pa pang bibi, kapatid? May asawa ka na, Risa Mix Vlog? Ayan, kapatid, sumasayaw to sa ibang bansa ata to, eh. Jail Dance Ministry, yan. Risa Mix Vlog, bakit wala ka pang baby? Risa Mix Vlog, binigyan na kita ng bahay, ah. Binigyan na kita, Risa Mix Vlog, ngayon lang, ah. Hindi mo narinig? Pang 500 na. Binigyan na kita, nabigyan ngayon lang, kabibigay ko lang sa iyo, ah. Hindi mo ata narinig yung sinabi ko, siguro, baka nasa labas ka. Palagi. Risa Mix, nabigyan na kita ngayon lang. Inuna ka, tapos na si Kate. DJ Jonas Sagay no remix. Yan, Pervis Cody Official, please drop your link, man. Somebody will connect you also, no? Inday Duran, done already, Pervis Cody Official. Guys, please connect sa nakapin, then forget to leave the comment also, ha? Broadtube, how are you, my friend? Broadtube, I will give you, ayuda, my friend. Bigyan kita ng isang saging, kapatid. Broadtube, may saging ka. Pang 387, kapatid. Pang 387, Broadtube, pang 387 yan. Laki ng bahay mo, Julius, official. Grabe. 4-8 ka na pala, Julius din, eh. Kapatid na Julius, kapatid, bigyan ka ng isang saging pa, kapatid, Julius. Yan, Julius, kapatid, may saging ka pa. Laki na ng bahay mo, kapatid, oh. 4-8 ka na rin pala, kapatid, no? Lagi ka to si Julius nangingisda. Laki, di ko na... Julius lang, kapatid, may saging ka na. Binigyan ka ng extra. DJ Jonas Sagay no remix. Kaya pa ako ni Julius. 4-8 na si Julius. Buti pa si Julius. Guys, please connect sa nakapin, guys. Ha? Bakit?
Yan, Miguel, shoutout. Agot. Mix Club. Agot, may jacket ka na, Agot. Yan, kapatid na Agot, pwede ka na makapagbaba ng bahay, may jacket ka na. Sagit lang, kapatid, ha? Excuse me lang. Jebon! Bayaran, J. Hi. Miguel Absar, kapatid. May jacket ka na, kapatid. May jacket ka na. Thank you for, salamat, kapatid. Ayan guys, may mga jacket na kayo. Makipaglaban na guys. Meron tayong bagong pasok guys, si Jebon, R&J. May bagong pasok guys, may bago kayong madikitan. Take your fucking. Dito lang ako, Hosa. Ayaw ko kasi palipat sa pagpangingisda. Wait na lang. Ako sa mga bago na di ko pa Oo, ganun dapat kapatid. Ang style ko pag mangisda ko kapatid, makikita mo naman, makikita mo pag nagbabalikan. Yung mga tao nagbabalik tala, nagpagdikitan, sigurado yan, pag dinikita mo, babalikan ka rin yan. Tapos pag makikita mong halos na dikitan na lahat, punta ka naman sa iba, titignan mo naman doon. Ganun lang, in and out lang din. Pero kailangan makadami. Ako dati kapatid, ang sipag ko mangisda, ngayon lang siyempre nagkaroon ako ng anak. Yung anak ko kasi guys, 1 month old pa lang. Yung second baby child ko, baby girl ko. Kaya hindi talaga ako gaano makapokus sa ngayon na. Unlike before na yung anak ko kasi lalaki pa nga na 2 years old, sobrang kulit din. At least yun, isa lang. Ngayon, dalawa na. 2 years old saka 1 month old. Kaya hindi ako gaano makapokus. Yan si Julius guys, ang sipag yan. Lagi yan dito sa akin, pupunta. Tapos nagulat na lang ako nung chinik ko yung bahay niya. Malaki na ng bahay niya, 4'8" ang bahay ni Julius. Ayan guys, tikitan nyo si Jebon. Ano guys, oh? Ayan, nagbaba ng bahay po siya, ano guys. Yan, Joram, bigyan kita ng bahay kapatid, ha? Bigyan kita ng Joram, hindi Joram, bigyan kita ng isang ayuda kapatid. Joram, bigyan kita ng isang banana kapatid, Joram.
Joram Ramayan Vlog. Hope Tolosina. Ayun. I am the pacemaker. I am the pacemaker. I am the pacemaker. I am the pacemaker. Take your fucking. Ayan guys, laging guys, pwede kita naman sa nakapina naman. The bass. DJ Jonel Sagayno Remix. Ayun, magdikit-dikita na guys. Ano pa bang iniintay nyo? Hindi ni Joram, nabigyan kita ng isang ayuda ngayon kapatid, no? Malaki na rin bahay mo kapatid. Eh. Guys, ganito yan guys. Yung mga banana na 1,000 plus na yung banana nyo, dapat mag-focus na kayo dun sa watch hour. No? Kailangan nyo na maghanap kayo ng mga ka-GC nyo. Sumali kayo ng mga GC, at least meron kayong mga vlogs, ma-play. Tapos mag-silent LS din kayo. Para mabilis po yung watch hour nyo, guys. Kasi malaki na yung banana nyo, na-rate nyo na yung requirements ni Lulu na banana. So ngayon, focus na naman kayo dun sa watch hour. So kailangan marami kayong GC na sasalihan para at least makatulong din sa W nyo, ma-play yung mga bago nyong upload na videos. Then, at the same time, mag-LS na rin kayo. Then, isa rin lang guys, magpa-member din kayo, magpa-VIP member. Yan, pag magpa-VIP member kayo guys, nagpi-play po sila sa sa watch hour nyo. Yun po ang reason po karamihan sa pag nagpa-VIP member, mura lang naman na halaga yan, pero malaking tulong din yan, nagpi-play sa'yo. Maka-play yan sa'yo ng mga 30 hours, 40 hours. Malaking tulong na yun guys. Kaya sa mga mayroon kayong line up vlogs, lagyan mo ng hashtag yun vlog ha. Kasi ang lalaki na ng mga bahay nyo, maliban dun sa iba. Yung iba kasi naka 1 plus na, hindi pa monetize. So mag-focus na rin kayo dun sa watch hour, guys. Mag-silent LS kayo, ganyan, sa gabi. Yon, Banaka Sorted Vlogs. Tamsak dan nos, Banaka Sorted Vlogs. May jacket ka na, Banaka Sorted Vlogs. Thank you for coming. Ayan guys, DJ Jonel Sagayno Remix. Jebon, okay lang sa'yo kapatid. Focus ka muna sa banana. Ano lang muna kayo, pag yung mga 1,000 plus na mga banana nyo, doon na naman kayo mag-focus sa mga watch hour. Mag-silent LS kayo guys, o mag-LS kayo para magkaroon kayo ng community, no? Normal lang talaga nung una, maliit pang manunungod. Pero karamihan yan guys, lagi pag mag-i-star rin kayo hanggang magkakaroon kayo ng marami may mga viewers. Alam mo sa totoo lang guys, nag-LS ako, ang viewers ko lang, 3. Isa pa yung may ninja pa ako doon. Ngayon, kumunti na, hindi na tulad dati na
everyday ako nag-ALS. Eh, ngayon kasi nagka-busy rin ako. Yung mga karamihan din ng aking mga VIP, mga monetized na rin. Of course, kailangan na rin nila mag-LS. Marami na rin ako mga VIP, guys. Akalain mo, guys, hindi ako nagmamaybang. Before ang aking members, guys, ay nasa 80 plus ang aking mga members, VIP members. Pero siyempre ngayon, hindi na sila nagpa-members, hindi na nag-renew. Na-monetize na rin yung iba. Pero happy pa rin ako, guys, kasi hindi na rin ako nawala na ako ng 1 month and 2 weeks akong hindi nakapag-LS din eh. Tapos ngayon, minsan lang din ako nakapag-LS. Dati, ang sipag ko, guys, ang daming ngayon, happy na rin ako sa aking mga members sapagkat na-monetize na rin yung channel nila, no? Dati kasi talagang focus ako sa YT rin, sipag ko mag-LS. Oh, ganun, Kate. Okay lang yan, Kate. Importante ma-monetize, no? Basta mag-LS ka lang, Kate, no? Tapos piliin mo pag mag-LS ka yung time na kung marami kang visitor. Basta katagalan dyan, Kate, magkaroon ka na maraming visitor, no? Normal lang talaga sa una, kahit kunti pa lang. Tapos ang mga katagalan dyan, Kate, dadami din yan. Sabihin natin, magiging 6, magiging 7. Yun nga lang, talagang sa, guys, advice ko lang sa YouTube kasi mga baguhan, no? Hindi pa, kasi ang tao kasi, guys, pag hindi pa na-monetize, yan, okay na yan. Ako dati, 100 plus lang ngayon. Minsan, 80 lang yung viewers. DJ Jonas Sagayno Remix. Bawasan pa, malagasan ka pa ng viewers. Ayan, lagyan nyo guys, pag mas magdikit po kayo sa aking nakapin, lagyan nyo po ng hashtag Beyond Vlog, ha? Pero advice ko lang guys ha, karamihan kasi sa mga nag-start ko ng mga nag-YouTube, yung hindi pa monetize channel, ang sisipag, yung hindi nakatulog na rin ako, inano lang ako sa hangin kasi. Nagdikita na tayo, G4, nagdikita na tayo. Kung may extra kayong banana guys, pakidikit naman kay host guys, at least kung paano magdaga naman yung banana. Guys, advice ko lang sa mga hindi pa na-monetize channel. Kasi once hindi pa ka pa na-monetize channel, ang sisipag mo mag-insta, ang sipag mo mag-LS. Then, pag once na-monetize ka na, tamad ka na mag-LS. Huwag ganun, guys. No? Kasi parang kayo, kunti lang tao. Hindi, ganun. Ganun talaga. Ha? Hindi nga. Hindi, Kate, ang ibig ko sabihin, kasi dumating na ako sa punto na, na-monetize ako. Although nakasahod na ako, so far, medyo nakabawi na rin ako. Ang inaano ko lang kasi, Kate, sapagkat hindi na ako nagano nakapokus sapagkat busy na rin ako, may anak kasi ako eh. So yung misis ko kapapanganak lang nung last month. So, minsan ako na makapag-LS. Kaya parang, unlike before na talagang everyday ako nag-LS. Tapos, parang nakakatamad na rin kasi nga, siyempre, meron ka lang mas, ang pag-YouTube kasi guys, hindi yan yung first priority mo, first priority. Kundi second priority mo lang yan. Siyempre, meron talagang laging priority. Bakit na-delete yung mo? Baka may ka, Kate, baka meron kang in-upload na hindi mo lang napansin.
Hindi, ano kasi kapatid, busy na rin kasi ako. Siyempre, may anak. Mahirap kasi pag may anak ka na rin kapatid. Focus ka talaga doon. Guys, excuse me lang guys, liligpitin ko yung sinampay ng ano ko guys ha. Liligpitin ko lang yung ano ko guys, yung sinampay ng aking nilabahan mga damit ng aking anak. Guys, magdikita lang kayo guys, ha? Magdikita lang kayo. DJ Jonah sa Gyno Remix. DJ Jonah sa Gyno Remix. Ayun guys! Yan, Percussion Zone, this is my small channel for joining a list. Percussion Zone, may jacket ka na, my friend, you have already jacket so that I will drop my link. Percussion Zone, you have already a jacket, my friend. Ayan guys, please drop your link na guys, makipagtikita na kayo. Oy, sino nag-thumbs up down dito? May nagtuwad ah. Loko yung nagtuwad guys ah. May sayap din guys, may sayap din. Kasi timpla lang ako ng kape guys, timpla lang ako ng kape.
Dagdagan mo, walang problema yan. Ako kasi, Kate, wala akong pakialam dun sa tuwad na yan, guys. Ay, inaano ko lang, magkaroon lang ako ng revenue, okay lang yan sa akin. I don't care about sa tuwad. Hindi yan is not a big leap for me, my friend. I don't care about the tuwad. It's a part of, ano yan, guys, ng pagiging YouTuber mo, no? So, ano yan, guys, tawag dyan, yung, ang inaano ko lang yung revenue ko, no, na kumita ako, ganyan. Yun lang sa akin. Baka yung ano siguro yan, yung kanina na hindi ko nabigyan ng jacket. Si, ano yung agot ba yun? Normal lang yan guys, huwag kayong... Minsan kasi natatawa ako sa ibang mga YouTuber guys, no? Pagdating sa mga tuwad, big deal na sa kanila. Big deal na sila sa tuwad. No, fuck man, tuwad is a part of pagiging YouTuber mo. Kaya nga nilagay yan yung like at dislike. So hindi mo talaga kahit magtuwad sila, ano pa rin yan, counted pa rin yan. Guys, views din yan. So, pag may maganyan, mas maganda yung ganun kasi ibig sabihin doon, nakakasubaybay siya sa'yo. Di ba? Nakasubaybay sa'yo kasi pinanood ka nila. Yun nga lang, sila, iba yung gusto nila. Kasi po wala akong pakialam sa kanila dyan. Kahit lagi ako, alam mo sa totoo lang, Kate. Alam mo kasi yan, Kate, ganito yung kita. Kahit ako, Kate, na before, binigyan ako ng 20 tuwad. Oo, sunod-sunod yun. 5 tuwad, na dami kong baser dati. Nagsisilos kasi yung lalaki na yun sa, pinagsisilosan nila ako eh. Tapos, sabi ko, lagyan mo yun ng 30, 50. Oo, totoo yun. Kilala ko naman din. Nakilala ko rin yan. Yung iba, hindi ko kilala. Yung kilala ko. Pero akala nila, apektado. Hindi ako apektado sa ganyan, guys. Sa totoo lang. Yung mga ganyang klaseng mentality, guys. Ano yan? Tinatawag na rights nila yan, guys. Rights yan. Kasi hindi lahat ng bagay, guys, nakadepende sa laging oo. Dapat meron ding hindi para doon mo doon mo malaman, ay ganun, meron akong tuwag. So ibig sabihin, meron akong mali o meron akong ganyan. Kaya huwag kayong magpapikto, guys, kasi yung iba kasi, guys, natuwaran ng mga YouTuber, natuwaran lang sila, nag-LS. Wala na, parang nawala na sila ng gana. Sabi ko, ba't mawala kayo ng gana? Diba, kasi umalis kasi ako guys, pero ako kasi hindi ako ganun, ako kasi guys, sa totoo lang, pag hindi ko ayaw isang tao nag-i-alis yan, umaalis ako. Ba't ako, pag ayaw ko, umalis na lang ako, para hindi ako, ba't ako mag-i-stay sa isang tao, di ba? Ano lang yan, pero hindi ko galing magtutuwad kasi, mamili tayo, may rights tayo kung ayaw mo, hindi huwag ka pumunta dyan, ganun lang. Hindi ka naman pinipilit. Sige, grabe. Guys, pasensya na guys kung naghubad ako guys ha. Iangat ko na lang ganyan. Kaya advice ko lang po sa inyo guys, huwag kayong magpapikto ha, kasi part lang yan guys. Hindi mo ba alam, dati nagubad ako kasi sobrang init kasi dito sa Pangasinan. Nandito ako sa Pangasinan guys, ang temperature dito ay 41, 42, 43, 45, ganun kainit dito sa Pangasinan. Hindi, ang tagal na ng last few days umulan, saglit lang. The rest, puro init yan guys, grabing init dito. Aircon dito, tanghali sa kagabi, laki ng bayaran ng bills ko, 4,000 plus.
Ang monthly ng bills ko sa kuryente, 4,000 plus yan. Iwala kayo sa hindi. Sobrang init dito, grabe. Sa Visayas, kapag paano, sa Visayas, umuulan dun eh. Paandaran mo kasi ang air. Laging ang andar, umaga, tanghali, gabi yun. Grabe naman si ano, grabe naman si Chris. Hindi naman, ganito lang talaga. Tingnan mo na lang yung ano ko. Yan. Hindi naman halata eh. Blackout dito, init. Ah, ganun din sil. Uy, guys, dikitan nyo si Wailagay, guys. Si Wailagay, andyan si Wailagay, guys. Oh. Ayan guys, may bago tayong pasok si Wailagay. Dikitan nyo na kasi Wailagay siya. Kasi panay talaga ako hubad, guys. Pero pag nag-hubad ako, guys, dati nasa malamig na area. Tapos lagi ako nagkumot. Pag natutulog ako, nagkukumot ako. Anong blackout? Salamat Wailagay ha. Salamat Wailagay sa paano mo kapatid ha. Papatam. Yan guys, may bago tayong pasok. Si Wailagay, dikitan nyo. Kate, paano? Baka may ina-upload ka siguro, Kate, na reuse content o ano, Kate. Kaya na-delete yung account mo. Ha? Ano ba itong ano ko? Nag-ground yung ano ko? Headset ko. Uy! Hala! Malapit na ba lang 5:30? DJ Jonel Sagayno. Ayan guys, magdikit-dikit na po tayo guys. Meron ako ng 10 minutos na lang natitira. Si Nanay Pasaway yan eh. O, bigyan kita ng isang jacket, Nanay Pasaway. Yan, Nanay Pasaway sa akin, may ano, banana. May ayuda ka sa akin sa banana. Magaling to mag-paint yan. Magaling yan si ano. Hoy, Nanay Pasaway, pabigyan mo naman ako ng ano dyan. Mahilig ako sa painting eh.
Yan, ang galing mag-ano niya, landscape eh. Ang galing niya mag-ano eh, painting oh. DJ Jonel Sagayno Remix. Biglet, biglet, biglet. Init ah. Mix, mix, club, club. Biglet, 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 Ah, ganun ba? club. Yan, may lagay. Dana po si, si Kate Francis sa'yo. Yon, Anita William, why no jacket for me? Anita William, may jacket ka, my friend. Anita William, you have already a jacket, so you can start to drop your link. Fix and air conditioning. No money, my friend. I don't have money to fix the air condition. No ayuda, man. No ayuda. Late na kasi rin ako nag-start ng Gilis, guys. Ano na ako nag-Gilis? Almost 3:30 na rin ako. Normally, nag-Gilis ako, mga mga use your dollar from YT. Oh, my man, I don't have salary for this month, man. It's not enough, man. Not enough, man. My salary for this month. So if you have, you can share your blessing, my friend. Share your blessing, Anita Williams. DJ Jonel Sagayno Remix. Yun, Barok TV, Migalab Shoutout, Barok TV. Yan, Gold Vlog, shoutout tos. Migalab Shoutout, ang Gold Vlog. Ano nangyari, Barok? Anong nangyari dyan? Ilan bang bahay mo? Baba, sige, ano yung bahay mo? I know very little. Anita, please drop your link, Anita. Where are you from, Anita? Okay, Lakay Ford TV, I will give you 1 banana. Barok, I will give you banana, kapatid. Bigyan kita ng 2 banana. Yan, 962 yan, kapatid. 962 yan. 962. $963. 963, my friend. Yan, binigyan kita ng 2 banana pati na 963 ito, 962. Anita, you're from Malaysia, no? Which place in Malaysia? My friend. Kuala Lumpur? Or Johor? Which part in Malaysia? Johor, Bilungkor, or what? Kuala Lumpur? Salamat pagi, my friend. Salamat pagi, ha?
No, don't give. That's my another account. Please drop your link, my friend. Please drop your link, Anita, no? Who's is Anita? I don't know who's your, I don't know your main account. DJ Jonas sa Dino Remix. Ah, Mangsay. Ah, okay. I remember now. I remember. How's your place, my friend? How's the pandemic? Everything's okay now? Everybody got the vaccine? Vaccinated? Dan Kate, sabi po ni Barok. Very serious. Oh my God, man. The same here also in Philippines. Very serious. Only few people already got vaccine, no? Vaccinated. Me, I want to do. I'm also applying for got a shot, no? But I'm waiting for the health, no? The LGU, the local government. Salamat Barok TV, salamat kapatid. Kung mayroon kang sa banana dyan, idikit mo na rin sa akin. Salamat. DJ Sniper. Yan Kate, tapos na raw si Milan Ride sa'yo. Yeah, my friend, you're also my co-worker. I have my friend from Indian. He's like 32 years old or 31. He passed away in the last few weeks. And today also, my one of my co-worker also in the company, he's a waiter, Filipino. He passed away also, my friend. Something like age is like 40 plus. Then one of my co-worker also, a lady, he passed away also together with his husband. Very dangerous, man. Very dangerous. That's why we need to be very careful, no? That's why I want to get a shot, no? Because I'm always doing a shot. Yan guys, dikit-dikit lang po tayo. 5 minutes more to go na po si Hos. Guys, lagyan niyo po ng hashtag View Vlog, ha? Tapos ka na, no? Barok TV? Saan ka ba sa atin, Barok TV? Sa ibang bansa ka o sa Pilipinas? AstraZeneca. Sa Saudi kapatid. Okay. Hey, do you know that this topic is not to be discussed? No, man. Who told you, man? Who told you? Don't believe those people telling you, man. It's a bullshit, man. No, it's a bullshit. We have a freedom of expression, no? Yeah, man, don't, it's a normal, man, no? Everybody is talking, man. It's a pandemic, man. It's a world, no? What we can do, no? Of course, it's normal that we're talking, man.
those people telling you that it's not allowed talking about like this. What the fuck, man? This is information, man, no? This is information, no? Everybody needs every day new information regarding what happened in the world. That's why this is a bullshit, man. There's people telling that no, don't shit, man. Okay, guys, I'm almost finished, and I will say, thank you so much. Salamat sa lahat ng mga bago kong mag-out, guys. Magpapasalamat muna ako sa lahat ng mga yeah, man, our salary in YouTube only few, man. Only YouTube got more revenue than ours. I get less than 100 pesos. Really? How come? How come only 100, get less than 100 pesos? It means like only like $2? My first salary, I got $350. Then my second salary, I got only like $150. Third salary, $116. Now, no salary. $20. But my salary, it's like three months, man. I earned that 3 months. I earned that because I'm waiting for my PIN number, no? $20 means like 1,000, man. Almost $1,000. Almost 1,000 pesos. Like 800 pesos. Or 900 pesos. $1 equivalent in peso is like 47 pesos. $1 is 47 pesos. It's something like 800 or 900. $20. But the thing is, there is a discount, no? You need to pay also the tax. Guys, magtatapos na po ang aking LS. Thank you po sa lahat ng mga pumunta dito sa aking LS. Hanap ako na malilipatan, guys, ha? Oy! Huwag mong itapon, ke.
Ah, ganun ba? Ah, okay. Guys, kung sino pa yung mga gusto mangisda, guys, pwede kayo ipaano ko sa dito kay Robbie Jolie. Okay guys, thank you so much guys. Thank you. Magtatapos na po ang aking LS. Thank you so much. Dito na po gising na po ang aking bugoy. Ayan guys, thank you so much. And have a nice day or evening everyone. Thank you so much. You're always walang knowledge, walang power, pag walang banana. Anak ha? Nakita tayo. Ha? Krayon? Ha? Andyan na. Guys, thank you. Mag-out na po ako guys. Gising na po kasi ang aking anak guys. Mag-ayos pa lang ako guys. Thank you so much and have a nice day. And kita-kits tayo bukas. Mag-ilis ako bukas guys. Ha? Salamat!